Bali, yung static sound po yung maririnig niya. Yung pagtaas-taas ng paa, normal na yun, sir. Okay, kabila. Wala naman. Okay na, sir. Okay naman po. Bali, left and right, kabilang tenga, normal naman po. Wala tayong siguro sa tenga. Natin sa paglilinis po, ah. Okay. Hindi sa kanya sir, nalito na. Ako, hindi ko na sa kanila. Kasi iwasan ng vaccine. Left and right, normal. Yan naman.